Praise God. Amen. So mag-uumpisa na po tayo. Okay. <clears throat> Last week, narinig natin yung preaching, di po ba? God in our midst. No po? At gano kahalaga na maunawaan mo yung presensya ng Panginoon sa buhay mo. Amen? Pag hindi mo nararamdaman yung presensya in our midst, Halimbawa, ngayon nagsasalita ako, tapos hindi nyo po nararamdaman na merong, merong Holy Spirit dito sa kalagitnaan natin. Anong, anong iniisip nyo? Maiinip ka, sayang lang, at pwedeng sa umpisa maganda upo mo, nakaganong ka, di ba? O, oh, si pastor, Sabi mo nga po sa katabi niya, huwag kang matutulog. Ah, ah, ang matutulog. na ah, Naalala ko dati sa classroom, may natulog sa kaklase ko. Sabi nung advisor namin, tahimik daw kami lahat. Tapos isa-isang pinalabas. Yung natutulog, nakagano'n. So in short, nakalabas na kami lahat. Pag, eh nasa bintana, di ba yung ganun sa probinsya, may bintana yung room, di ba? Nakatingin, nakatingin kami lahat ngayon sa bintana gano'n. Ginanon Ginanun ng teacher yung pinto. Ginanun. So maririnig niya, di ba? Nakagising siya gano'n. Sabi ko siya, pagkagising niya, hindi niya malaman kung nasan siya, baka maling room yung napuntahan niya eh. Pero later on, oh, nalaman namin, kaya pala siya puyat at palaging ano, nagvo-volunteer siya sa Kafgu. At that time, may CAF Civilian Armed Forces, yung parang multiplier ng mga army, CAF Gu. Nag volunteer siya. No? Pero ngayon, okay na siya. May sarili niya siyang business. Ang business niya, si CTV. Kalapit bahay lang namin sa Imus na andon. Pero minsan, pag sinasabi ko, napipikon pa rin. Hindi <laughs> <laughs> uh, ko na sabihin yung pangalan. Baka nanonood yung mga kaklasiko eh. <laughs> uh, pero alam nila. Amen? So, Are we ready? Mga kapatid, maging excited tayo dahil ang topic natin, God in our midst, synergy in spirit. What, we, what do we mean by synergy? No? It's, a, it's a synchronization of energy. Ibig sabihin, with all your mind, with all your might, with all your strength, gagawin mo lahat to be with the spirit. Synergy in spirit. Mamaya, makikita nyo po, dadahan-dahanin natin dun sa ano bang ginagawa ng Espiritu sa tao at makikita nyo sa bandang huli, actually kagabi lang talaga sa akin na na-reveal na po, pagkakaon ko do sa anak, pag uwi namin, dapat matutulog na ako, pinaalala ni Lord, pasok, isipin mo, Pastor Ruben, heart turning, heart training, heart tuning, pumasok doon sa isang verse. So mamaya, yung po yung final natin. Pero dito po, yan. Amen. God in our midst, synergy in spirit. Ang ating pong uh, verses ay uh, Ephesians 4:3 to 6 and Romans 12:4 to 8. Sige po, bago tayo mag-umpisa, manandali po tayong yumuko. Tayo po'y manalangin. Father God, marami pong salamat sa oras na ito. Kami po'y dumudulog sa iyo, Panginoon, may kababaang loob. Ihanda mo po ang aming puso, aming isip makuha po namin ang aming bahagi sa umagang ito, Panginoon. I want, we want, Lord, we want our fortune. Panginoon, patnubayan niyo po ang iyong lingkod, buksan niyo po ang isip, ang puso, ang pangunawa ng lahat na makikinig sa iyong salita sa umagang ito. Kailaman po ang mabigyan ng kapurihan, mataas na papurit pagsamba in the mighty name of Jesus Christ. Amen and amen and amen. Sige po. Introduction na po. <clears throat> Basahin ko lang po yung introduction. We live, kita niyo po ba? Hopefully, mabasa niyo po. No? We live, we learn, and we are amazed how the universe created. With its stars, planets, and the Milky Way's positioned in such a way they display perfection of their creation how the earth was designed created in such a way depicts a supernatural planner who started to perfect each and every creation up to this moment the mountains the river and oceans the synchronization of everything the combination of every details in every chain of life Not to harm you, but to give you a future. Amen? Praise God. Amen. And sabi, out of this creation, there must be God in our midst. Siguro nga, may Diyos sa ating kalagitnaan. Amen. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. Ikaw na may pusong bato na ayaw sumimba, bakit ngayon nakaupo ka dyan? Ikaw na taong walang Diyos, halos mapagod na ang magulang mo pag, pagdarasal sa'yo. Ngayon, pastor ka na dyan. Amen. Amen. <laughs> Amen. <laughs> Ikaw na hindi mo kaya mag-submit sa asawa mo, ngayon, kaya mo na mag-submit sa asawa mo. Ikaw na maraming katwiran dati, ngayon kaya mo nang tumahimik at makinig. <laughs> Natatawa si Pastor Ruben. <laughs> ang hirap po pala magsalita na pare-pareho kami tinatamaan no. <laughs> Hallelujah. Tingnan niyo po yung Tingnan niyo po itong mga creation ng Panginoon. Sige po, yung ating uh, good yan. 'Di ba? How perfect. Alam niyo po ba na isa lang ang baguhin sa universe magigiba ang universe? Panalangin nyo kaya na lumapit ang araw sa atin, gunaw, lusaw ang earth. So anong ibig ko pong sabihin, mga kapatid? Yung Milky Way, yung universe, yung tao, yung mga bagay, it was perfectly made. At ang self, ang cellphone o ang gadget, okay, ready? Kaya siguradong may Diyos, kaya siguradong may Creator, Katulad ng isang laptop, pag nasira siya, kaya niya bang i-repair ang sarili niya? Somebody should repair him. Yung gumawa sa kanya. And that goes to everybody. Hindi mo kayang baguhin ang buhay mo. Kailangan mo pumunta kung sino ang gumawa sa iyo. Kailangan mo ng Diyos para ikaw ay iayos, ibalik do sa original design. At pag naunawaan mo to kapatid, na po, yung synergy in spirit mararamdaman mo, oh nga, Lord, ang dami kong sinayang na panahon. Ang dami kong sinayang na panahon. no po, sige po, yung isa pa pong ano, yung isa pa pong, uh, yan, ang ganda, no? Namimiss ko tulog yung pag-akit ng bundok, no? Tapos, tingnan niyo po yung tao. Yung tao po, yung yan. How perfect God made man. Hindi niyo po ba na, hindi niyo po ba na isip, na imagine niyo po ba na kung ang mata natin nasa likod? Tapos ang ilong, imbis na pababa, nakaganon. Na andito ang butas. Alam niyo po, pag ang ilong bumaliktad. Okay? Ewan ko kung matatawa kayo. Hindi po magkakaroon ng overpopulation. Bakit? Yung mga masisipag, yung masisipag maligo, patay ng patay yun. Kasi malulunod eh. Di ba pag nakabaliktad? Pero tingnan niyo po ang ginawa ng Panginoon. Bakit ang mata may pilik, may ganyan para protektahan ng mata? Na-imagine niyo po ba ang tao kung walang buto? Paano kaya maglalakad ng tao na walang buto? Pero that's, that's a supernatural creation from a supernatural being. Amen? Meron pa ba dito nagkukuli kung may Diyos o wala? Just in case. Just in case. Meron pa. Patulan natin yung gusto nilang logic. Kayo po ba'y may tatay? Sino may tatay? Gusto ko lang makumpirma. Baka merong wala eh. Lahat, meron. Okay. Tingin mo ba yung tatay mo, may tatay? Yung tatay ng tatay mo, tingin mo may lolo? Yung lolo ng tatay mo, tingin mo may tatay pa yon? Nakita mo ba? Ba't mo pinaniniwalaan? Yan na lang po ang isagot nyo sa atis pag may nagtanong po sa inyo. Ipakita mo sa akin ng Diyos mo. Di ba yan ang palagi nila sinasabi? No? Hindi ko kayang ilagay sa test tube ang Diyos ko para patunayan sa'yo sa loob ng laboratory. Pero kaya ko ipakita sa'yo yung binagong buhay ng Diyos sa buhay ko. Amen? Mga patid, dapat wala na tayo doon sa pagkukuli kung may Diyos o wala. Nandun na, tapo, na, nandun na dapat tayo sa moving forward. At yung moving forward, hindi natin kaya lang gawin mag-isa. Amen? So, basahin po natin, may dalawang verse po tayo dito na po, ito yung ating uh, verse. Uh, Ephesians 4, 3 and 6. Sabi po dyan, Endeavoring to keep the unity of the Spirit. Tandaan nyo po yung word unity of the Spirit in the band of peace. Verse 4, There is one body and one Spirit. Just as you were called in one hope of your calling. Alam nyo po, marami nagsasabi bakit ako aasa dyan sa Diyos nyo na hindi ko naman nakikita? Mapapahiya lang tayo dyan. Pero maliwanag ang sinabi sa Romans 5. Sabi sa Romans 5, verse 5, yung, yung hawak-hawak mo na hope ay hindi ka ipapahiya. Dahil ang pagmamahal ng Diyos ay ibinuhos na sa iyo sa pamamagitan ng banal na spirito. At napatunayan niyo yan. Bawat isa sa atin, alam niyo yan, walang-wala na tayong pag-asa, wala na tayong direksyon, hindi mo na alam kung saan ka ng lakas. Nagdaan tayo dyan, na bottom line tayo, na rock bottom tayo sa ating buhay. Pero hindi hinayaan ng Panginoon na matuluyan ka. Sino ditong gustong ma-rock bottom? Bakit wala? Bakit wala? Ayaw marakbotong, pero ayaw matuto. Ya? Kamusta naman ang iyong health? Ay, pastor? Yun nga po eh. Puro matatamis at puro matataba po ang nakakain ko ngayon. Nagtataka nga po ako, bakit ako may high blood at bakit ako diabetic? Di ba? Napakagaling ng Panginoon eh. Nakakita na ba kayong tao na nagsisi muna bago gumawa ng kasalanan? O palagi nasa huli yung pagsisisi? Bakit kaya nasa huli ang pagsisisi? Para ang tao matutong intentional na sumunod. Imagine niyo, hindi ko na idadama yung isa ako na lang. Ha? Mahilig kami kumain ng matamis eh. No? Pero hindi ko na sasabihin ko sino. Okay? <laughs> ang tao ni Kuya Dexter. Pwede bang bago ko kainin yung cake, magsisisi muna ako? Lord, pinagsisisihan ko na po talaga. Pamaling pagkain ko ng cake. Amen. Amen. oh, pagkain ko ng cake, pagkatapos ko mag-pray, nagsisi na ako. Tsaka ako kakain ng cake. Meron bang ganon? Wala. Talagang hindi mo pwedeng i-violate yung process. There's always a consequence sa gagawin mo. Amen? Amen. Praise God. So sabi po dito, yung hope na hawak-hawak natin sa ating panawagan, sabi sa Romans 5:3 to 5, pag binasa niyo yun, na hindi ka lang dapat nagagalak sa tribulation. Ay, na hindi ka lang man nagagalak, kundi nagagalak ka rin sa iyong mga pagsubok. Na ang pagsubok ay magbibigay sa iyo ng katatagan, katatagan, pasensya, pasensya, kaalaman. Di ba? Karakter. Hanggang sa kahuli-hulihan at ang iyong hawak-hawak na pag-asa hindi kay papahiya. Dahil ibinuhus na sa atin, hindi sinabing iwinisik, hindi sinabing ginanong-ganon lang sa iyo. Yung pag-ibig ng Diyos, ang sabi, ibinuhos na sa atin ang pagmamahal niya sa pamamagitan ng banal na spirito. Sulat niyo po yan, Romans 5 verses 3 to 5. Na po, hindi na po natin isama. Amen? Tuloy ko lang, verse 5. One Lord, one faith, one baptism. One God and Father of all, who is above all and through all and in you all. Hallelujah. Amen? Yung second verse, Romans 12, 4, <clears throat> verse 4 to 8. Po. So kanina, dun sa unang verse, makikita nyo po, yung unity ng body and spirit. Dito, pinakikita dito, na ikaw, ang tayo ay katawan. At ang katawan ay maraming parte. Amen? At ang bawat parte may kailangan gawin. May tatanong ako, ready na ba kayo? Pwede, pwede, ako magtanong? Okay. Kung ang bawat parte ng katawan ay may function, ang tanong ko po sa bawat isa, kailan ka papayag na magkaroon ng ministry? Huwag niyo muna sagutin. Na po. But all the members do not have the same function. Verse 5, So we, being many, are one body in Christ and individually members of one another. Pag sinabing individually member of one another, walang nabubuhay ng para sa sarili lamang. Dapat marunong tayong mag ano bang tawag doon? Magkalinga 'yon. No? Salitang Grego, no? Magkalinga ng ating mga kapatid. Kaya mga kapatid, huwag niyo pong papabayaan ng ating mga life group, ang ating mga big group. Hindi niyo po alam kung gaano kahalaga sa Diyos ang mga bababagong buhay diyan. I'm telling you, hindi po yan karagdagang trabaho sa atin. No? Maging magkaroon tayo ng kasiyahan na tayo po ay ang kapatid natin na babago ang buhay dahil natutulungan natin through prayers, true assistance maybe in the spirit maybe in the financial maybe in the material no sabi nga no ng isang kanta lord patawad he ain't heavy he's my brother diba he ain't heavy he's my brother ano Magkaroon tayo ng puso na may, alam mo yun, tawag doon, may puwang sa ating mga kapatid. Kasi masusukat po talaga yung totoong pagmamahal pag wala nang nakatingin sa atin. Pag wala nang nakabantay sa atin. Katulad po ngayon, halimbawa, wala po ang ating mga senior pastors. Na po, Medyo matagal din bago kami nakabawi. Eh. Parang tatlong araw na. Di ba? Parang anto pa rin. Masama pa rin pakiramdam mo. Di diba ba? Kasi iba yung adrenaline nung nandun ka eh. Iba yung adrenaline. Pagbalik mo, tsaka mo naramdaman na, oh nga no, kulang pala pagod. Kulang, kundi, kulang ang pagod tuloy. Kulang ang tulog pala namin. No? <laughs> Gusto pa ni Ate Marika. Ate Marika, kulang pa ang pagod? <laughs> Amen? So ngayon mga kapatid, sabi dito, having then gifts differing according to the grace that is given to us. I want you to have this confidence mga kapatid. I want you to have this confidence na kasi wala po talaga magbibigay sa ng kalakasan, ikaw at Panginoon talaga yan eh. Kahit anong encouragement ang ibigay namin sa iyo, kahit anong counseling ang ibigay namin sa iyo, pero pagdating sa bahay, ang pinupukpok mo yung sarili mo. Tama ba kuya Larry? Tama dito no halimbawa lang kuya Larry ganto no kasi ang sitwasyon ni kuya Larry nung dinat nung ito po pumupunta siya dito nung umpisa naka wheelchair tama po ba tas parang pagtiningnan mo siya ang lungkot-lungkot niya ngayon no palagi nakangiti si kuya Larry woohoo amen <clears throat> halimbawa dito taas ka ng kamay kanta ka ng kanta di ba tas pagdating sa bahay nakalugmok ka tingin niyo kaya manifestation yon ng banal na spirito sa ating buhay hindi Huwag kang magpapatalo, kapatid. Huwag. Kahit anong sitwasyon na dinadat na, dinad, dinat, na natin at dinadat na natin, huwag po tayong magpapatalo. Panghawakan niyo po yung inyong pananampalataya, yung ating pananampalataya. Kahit sa kadaling. No po? At pagpapasalamatan niyo po yung mga kumakalinga sa atin, yung mga group leaders natin, yung mga pastors natin, papasalamatan niyo salamat. Sana, salamat kasi may nagdasal sa akin. Salamat kasi may nagkalinga sa akin. Ito po kasi yun, mga patid. Our ministry, sabi dito, let us use it in our ministering. He who teaches in teaching. He who exhorts in exhortation. He who gives with liberality. Ngayon, ibang klase na yung liberality. Iba ang ibig sabihin ng liberal ngayon. Yung tipong lalabas ka ng bahay na halos wala na suot, liberal. <laughs> Tama ta ta ni. Eh. Liberal, liberal yan. Ha? Nagka-text lang. Nagka-text lang ko eh Larry. Mag-boyfriend na yun. Wala pang eyeball. Oo. Uh -huh. Hallelujah. Mga patid. sabi ni David nung time niya, I serve the purpose of my generation. Ulitin ko, I serve the purpose of my generation. Kung ikaw ay magulang ngayon, ang henerasyon ng magulang, ano ang dapat mong gawin? Sabi sa Biblia, produce godly offspring. Ang number one nating obligasyon ay magproduce ng mga anak na may takot sa Diyos. May paggalang. Marunong tumulong. Yeah. Yeah. Amen? Yeah. Bakit hindi nyo pinagsasabihan mga anak niya? Yeah. Ha? Babaliktarin na natin ang Bible. Hindi na children obey your parents. Parents obey your children. Ha? Takot ka magalit sa iyong anak mo? Ah, wrong yan, wrong. Ha? Wrong. Ha? Amen? May mga isinesend ako sa chat group natin, mga ano yon, mga studies. Na yung bata na pinapagamit nyo na kagad ng cellphone, ng between 1 to 5, their mental development is being affected by this. The dopamine level getting high more than what he can cope up. Ano yung dopamine? It's an addictive brain chemical. Kaya hindi nyo napapansin pag tinawag nyo po ang anak nyo, nakakain na. Okay po, hindi na nga natingin sa'yo eh. Oo po, bababa po. Aba, ubos na yung ulam, wala pang bumababang anak. Anak, magugas ka ng pinggan. Wait lang. ha? Huh? tinubuan na ng ano, talaba yung ka, yung ano, yung pinggan di pa nahuhugasan. Sabi po, no? Don't sanayin niyo na sa unang sabi pa lang sumusunod na ang bata. Huwag niyo antayin yung second or third. Parang ganito, anak, lika. Bakit po halika sinabi? Bakit nga po? Halika, hindi nalapit, di ba? Ay eh, nanggigil na yung nangingigil na yung anak. Ay eh, nanggigil na yung nanay. Halika. Halika. <coughs> Isipin mo ikaw nasa dehadong lugar. Ikaw ngayon ng dehado, bakit? Ha? Huh? Don't put yourself on this situation na kung saan hindi mo kayang dalhin. Kasi alam naman natin ang magulang, alam natin affected tayo pag ang usapin ay bata. Amen? No? Pero, sabi dito, kung sino daw yung pwedeng mamuno, who leads, lead with diligence. Yan yung ibig sabihin, mga kapatid. When you lead, you're not a people pleaser. At you have to practice that at home. Kahit alam mo magtatampo sa'yo. Sa trabaho, kahit alam mo, na magtatampo sa iyo mga katrabaho mo. Pag mali, kailangan mong gawa ng paraan. Kausapin sila. Okay, ngayon, pagbibigyan kita, pero sa susunod, hindi na. Let us not be compromisers. Ano po? Sabi dito, who shows mercy with cheerfulness. No? Mercy with cheerfulness. Okay. Naalala niyo po si Thomas, si Doubting Thomas. In order for us, tingnan niyo po, ah, anong ginawa ni, ni, ni Thomas? Di ba nagpakita ang Panginoon? Nung unang pagpapakita ng Panginoon sa mga disciple, wala si Thomas. Ikinuwento ng mga disciple kay Thomas, kay, kay, Tomas, kay Jesus, kay, sa mga, kay Thomas na, Uy, Thomas, nagpakita sa amin ng Panginoon? Anong sagot ni Thomas? Hindi ako maniniwala. Hanggat hindi ko naahawakan ang buta sa kanyang kamay, at buta sa kanyang tagliran. So, anong tawag sa ganito? Unbelieving believer. Ha? Kailangan palaging gusto makikita muna. After eight days, nagpakita ulit si Jesus Christ. Anong sabi ni Jesus Christ sa kanya? Una, anong sabi ni Jesus Christ? Peace, peace be with you. Amen? Alam niyo pa mga patid, in everything, in every part of our life. Hanggat maaari. Ano po? Minsan mahirap, but practice it. Peace be with you. Kasi pag nawala ang peace sa ating isip, ibang diskarte ng tao. Pag nawalan ka ng kapanatagan, ibang diskarte ng tao. At wala pong pwedeng kumuha niyan kung hindi mo ibibigay. Kaya kung minsan, alam niyo po, mas maganda na pag alam mong hindi mo kaya kagad i-handle, ano yung the best way? Keep quiet. Pray. Pag alam mo na hindi mo kaya yung sasabihin mo, hindi mo alam ang mangyayari, keep quiet. Pray. Kontrolin nyo ang inyong mga bibig. No po? Amen? Sabi dito sa John 20:29. iano ko lang po, no, para makita nyo po, kasi ang pag-uusapan natin is synergy in the spirit. Itong si Tomas, kasakasama ng ating Panginoong Jesus sa loob ng tatlong taon. Marami siyang nakitang milagro, na marami siyang nakitang ginawa ng ating Panginoong Isus, pero pinagdududahan pa rin niya yung pagka-Diyos. Sabi dito, Jesus said to him, Thomas, because you have seen me, dahil nakita mo ako, naniwala ka. Pero sabi, blessed are those who have not seen and yet have believed. Pwede po ba nating sabihin yan sa ating mga sarili? Panginoon, palakasin mo po ang aming pagtitiwala. Panginoon, sa oras na kami nangihina, nangihina kami mag-asawa, nangihina kami bumpamila, pamilya, Lord, dagdagan mo po ang aming pagtitiwala sa iyo. Amen? It all boils down. Kaya ganun po kalaga yung realization namin sa Tabga, sa GBA Tabga, because ang DNA ng church na yun is pray, praise, and worship. Maaalala mo at matututunan mo na hindi talaga yung gawa ng tao. Natayo ang mga church nila, total dependence because of prayers. Ang ganda ng kwento ng church na yun. Eto po, itong church natin. Ayan, nandito si Ninang Anji. Anong sabi nila? May pera ba tayo? <laughs> Di ba? Ayaw nilang sumali sa, ano yung tawag doon? Bidding. Kasi, sabi nila, wala daw tayong hawak. Ay sabi ni Pastor, hindi naman kagad babayaran yan. Ha? Siguro naisip niya, makakadiskarte pa tayo dyan. Pero tingnan niyo po, dahil sa pagsunod at sa katatagan ng pananampalataya, ang ating pong church, ang lupa na ito, ay nabayaran six years ahead. Tama po ba? Six years ahead. Amen? When you are always aligned in the Spirit, Abangan nyo na to. The Spirit, the God the Father, the God the Son, the Holy Spirit will do great things in your life. Gagawa talaga siya. Wala siyang magagawang iba kundi i-bless ka. Dahil nakita niya na ang iyong puso. Okay? Dali ah. Bigyan ko kayo ng illustration para masabi niyo kung gano'n tayo kahalaga sa Panginoon. Naalala ko nung tayo tayo'y nasa Batam. Alam niyo po ang usapan sa, sa Batam? Millionan? Sige, okay lang. O for example, for example lang naman ha. Magkano to? Pag ginasumot ko, magkano to? Tinapaktapakan kong ganyan. Magkano to? Kunwari, dinurang ko. Magkano to? Alam niyo po, ganyan ka pa rin sa Panginoon. Kahit anong mangyari sa buhay mo, <laughs> hindi mawawala ang value niya sa iyo. Kahit tapakan ka ng mundo, duraan ka ng mundo katulad ng ginawa kay Jesus Christ. Hindi na bago ang pagka-Diyos ni Jesus Christ. Amen? Papalaban ko ito mamaya. Kaya po mga kapatid, huwag po nating antayin yung pagkakataon na sinasabi na pag hindi ka na nakikinig, anong sabi po sa Proverbs 29 verse 1? Tama ba? Sabi po sa Proverbs 29 verse 1, kapag ikaw ay palagi ng pinagsasabihan at ang iyong leeg, hindi ka na marunong makinig, sabi, you will experience sudden destruction without remedy. So kung mapapansin nyo, ipinapakita ko po sa inyo sa, itong, sa unahan na kung saan, what will happen if you will not abide, if you will not commune, if you will not be in cooperation to our Creator. Ayan. Tama, ba, tama po ba, Pastora? Hmm. Ang hindi makinig ng payo ay mapapahamak. Sa kabaliktaran naman, ang taong nakikinig at sumusunod sa payo ay maliligtas. Yun lang naman yun eh. Walang middle ground, mga kapatid. There's no middle ground. Ano po? Okay. Matatapos na po ako sa introduction. Tingnan nyo, ngayon palang i-define yung synergy. Sige po. <laughs> synergy. Sabi po dito, synergy from the Greek syn ergos, meaning working together, is striving to common goal. Mga patid, I want you to focus dun sa word na striving. Pag sinabi nating striving, may kiskisan yan. Amen? Hindi ako nakapagbalam sa aking misis, pero testify ko. May mga, dahil mahalaga sa atin ang ating mga anak, di ba pinag-uusapan niyo yung buhay nila? Amen? Pero alam niyo po, kahapon may, may nag-usap kami ng aking mahal, heart to heart. Siyempre, yung mga anak namin, anong, anong nangyayari, ganito, ganyan. Sabi ng, nung bandang huli na, nag-uusap kami, salamat, nagkaunawaan. Sabi ng misis ko sa akin, alam mo, Han, mas maigi nang minsan magkasakitan tayo sa salita kung maaayos naman ang buhay ng mga anak natin. Amen? Nagising ako na wala antok. <laughs> Pero salamat sa Diyos talaga. Salamat sa Diyos. Ano po? Salamat sa Diyos. Ha? Huh? Yung mga magulang na totoong nagmamahal, igagrant talaga. Ano po? Igagrant talaga. Amen? Ngayon ito po. Sabi po dito, common goal entities with different ideas concept carrying a single heart. Marami daw isipin, maraming concept pero with a single heart, meaning specific purpose to accomplish a mandated goal. 'Yan daw po ang synergy. Okay? O nagpapauna na po ako. Yung mga leaders ng ministry at mga gustong umattend, maging leader at yung mga ministry head, meron po tayong meeting pagkatapos. napo, po? Mamaya. Okay po? Now, mandate. Anong ibig sabihin ng mandate o mandato? Sabi dito, an official authorized order or commission to do specific work. Di ba? Anong tawag dun sa Matthew 28, 19 to 20? The Great Commission. At ano yung Great Commission? Di ba? Teach, preach all nations. Baptize them in the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen? Now, question. What is our mind? What is our mandate? Sabi po sa Matthew 28:19, Go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Ang tanong, Paano ka magkakaroon ng ganitong puso kung hindi ka naka-align sa banal na spirito. Paano ka magkakaroon ng ganyang puso na mag-aalala ka sa kaluluwa ng iba kung ikaw mismo ang kaluluwa mo, hindi ko sigurado na ikaw ay ligtas? Ha? Be ready, mamaya may tatanong po ako. One million ang reward. Rupiya. Alam na ni Pastora. Amen. Natuwa rin si Pastora. Sabi dito, teaching them to observe all things that I have commanded you. And lo, I am with you always, even to the end of the age. Hindi po tayo talaga iiwanan ng Diyos. Amen po? Now, why we need to teach to the nation? Hindi ko man matapos to, pero at least itong mahalagang parte, maipaliwanag ko po sa inyo. Bakit natin kailangan magturo sa mga nasyon? Sabi sa Romans 10.14, How then shall they call on Him in whom they have not believed? And now, how shall they believe in Him of whom they have not heard? And how shall they hear without a preacher? Tagalog. Paano naman sila tatawag sa Kanya kung hindi sila sumasampalataya? Kasi yan ang katayuan ng, ng tao eh. Sa umpisa nung dinatnan ka, wala kang pananampalataya dahil namumuhay ka sa kasalanan. Sabi po yan eh. Sabi po yan sa <clears throat> Romans 3.23. No po? Pero basahin po muna natin ito. Paano naman sila tatawag sa kanya kung hindi sila sumasampalataya? Paano sila sasampalataya kung wala pa silang napakinggan tungkol sa kanya? At paano naman sila makakapakinig kung walang mga ngaral sa kanila? And this is the challenge for every one of us. Sinasabi natin na tayo tumanggap na sa Panginoon. Sinasabi natin na tayo nilulukuban na ng banal na spirito. Nasaan yung binagong buhay, mga kapatid? Nasaan yung pagmamahal natin do sa mga naliligaw na mga kaluluwa, mga kapatid? Na ayaw nating mainitan. Ano ngayon ang isis ang, ang ituturo natin sa nation? What To teach to the nation. Answer, salvation. Bakit natin kailangan ituro ang salvation? Nakalagay dyan, man was separated with God because of sin. Sige, mga patid. Sa oras na ito, gusto niyong matutunan bago po ma paano mag-share, paano mag soul win. Nilagay ko na po dyan. Ano po? Pakinggan nyo lamang po muna. Na po. Sabi dito, man, sin, ito yung fall of man. So the Genesis, Genesis 3, 1 to 6. Alam naman natin yan, di ba? May ipinagbawa. Lahat pwede nyo kainin sa hardin na yan, maliban doon sa punong nando sa gitna. The tree of the knowledge of good and evil. Sino ang binilinan? Sige, sagot. Sino ang binilinan ng Diyos? Hindi pa si Eva, ha? wala pa si Eva noon. Amen? Amen? So, na kanino ang accountability? Yes. Nasa lalaki. Kaya mga kalalakihan, magpakatatag po tayo. Rise up. Amen. Rise up. Huwag nating hayaan na madagdagan pa ang mga fatherless generation. Amen? Amen? Kahit may kiskisan, be steady. Amen? Sabi dito, alive physically, dead spiritually. Sabi ni Eva, hindi naman ako namatay nung kumagat ako. Tama? Pero sabi siya sa Genesis 2.16-17, akala niya lang yon. Alive siya physically, pero dead spiritually. Kaya ang mga anak nila Eva at Adan, sino, si, sino yun hanggang sa makarating ngayon? Tayo. Patay tayo sa spirito. Kaya kailangan natin ng kaligtasan na nanggagaling kay Heso Kristo. So alam niyo na po ang dahilan ba't natin kailangan maligtas? Dahil ang minana natin ay patay na spirito. Amen? All have sinned, sabi sa Romans 3.23, All have sinned and come, fall short to the glory of the Lord. Lahat. Walang exempted, mga kapatid. Walang exempted po. Lahat tayo nagkasala. Ngayon, yung mga bata, yung mga teens, yung mga young adult, mga patid, alam niyo po, let us have a different perspective now. Nakita po namin sa church na pinuntahan namin sa batam, hindi dapat maging katwiran ng mga bata pa yan. They have their own church sa kanilang teenage. They have their own church on their young adult age. They have their own pastor. Alam niyo po yung wisdom na pag mas maaga ka nag-develop ng mga magiging uh, leaders, ng magiging pastors, ang church mo malakas. O, oh, try to imagine. Ang sumisimbo lang sa atin ay yung may mga yung hindi na masyadong bata. No? Eh, paano kami mga bata? Walang maglilid sa amin. Kaming mga bata. Tama ba? Mga youth. Nasaan ang mga youth? This is a challenge sa inyo. Hindi katuwiran ako'y bata. Habang bata, ito time na mag-aral ka, makinig ka. No? Alam ko, memorable kay Pastor Ruben itong turo na to. Ni Watchman Ni. Sit, walk, and stand. May time na ikay uupo, may time na ikay tatayo, lalakaran ang yung pananampalataya. Pag ikaw, sabi ni, ni Paul, tatlong taong ko na kayong tinuturuan. Dapat nagtuturo na din kayo. Pero anong ginagawa natin? Ang pagkain nyo pa rin ay gatas. Perpekto ba? Hindi. Sabi ni, sabi ni Paul, hindi dahil ako'y perpekto na. Kaya huwag po kayo magtatanong at huwag kayo magtataka kung meron tayong mga kapatiran, meron tayong pastors na magko-correct sa inyo dahil nobody's perfect. Pero kailangan gawin ng mga pastor yun, kailangan gawin ng mga elders na ikaw ay pagsabihan at ikorek dahil yun ang kailangan natin para tumibay ang susunod na henerasyon. Kung tayo mismo hindi nagko-correct sa ating mga sides, mga magulang, oh sige, okay lang yan. Anong generation ang ating Amen? And then, the wages of sin is death, sabi sa Romans 6.23. Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Good news. Anong good news? God is just and faithful, sabi sa 1 John 1.9. If you confess your sin, God is just and faithful to forgive all your sins and cleanse you from all your unrighteousness na kung ihahayag mo ang iyong mga kasalanan, ang Diyos ay tapat na ikay patatawarin at lilinisin sa lahat ng iyong kalikuan at karumihan. Pero anong puso yung ihingi ng tawad? Yung puso na pinihit ng Diyos. Yung pusong nagpapihit para makabalik doon sa Creator niya. Hallelujah. Amen? Now, the path to salvation. Sabi dito, the path to salvation, 2.1, sabi sa Romans 10.9, Confess by mouth, believe in our hearts that God raised Him from the dead. And you shall be, kasunod niyan, you shall be saved. Kailangan mong paniwalaan na ang Diyos, na po, ang Diyos Ama, ang bumuhay sa Diyos Anak sa iyong puso. Kung may struggle ka dyan, your salvation is questionable. Ephesians 2.8, ito, tatanungin ko po kayo. I'm not sure kung ito bang oras na nakikita ko ay tapos na yung preaching. Yun ba yun? Okay. Tanong, no? For the last minute. Sinong naniniwala? About salvation. That salvation can be gained by faith or salvation can be gained by faith and works. O una. Sino'ng naniniwala na ang kaligtasan ay makukuha through faith and works. taas ang kamay. Through faith and works. Na ang kaligtasan ay makukuha mo, no sa pamamagitan ng pananampalataya at gawa. Wala? O sige. Sino po ang naniniwala na ang kaligtasan ay makukuha bunga ng pananampalataya, taas ng kamay? O oh, marami pa hindi nagtaas ng kamay, sinong walang pinaniniwalaan? Amen. O oh, sige, I'll just I'll be I'll be brief, mga patid. Faith, sabi sa Ephesians 2 verse 8, it is by grace through faith. It is by grace through faith ye are saved, and not of your works. Alam ng Diyos na magyayabang ang tao. So, maliwanag ha? Okay? Na ang kaligtasan by faith. Na ngayon, Pastor, bakit sabi sa James, sa James 2, 14, verse 17, verse 14, verse 17, verse 20, that faith without work is dead? This is the appointed time para mawala na yung kalituhan na yun sa atin. Ang Ephesians 2.8 ay pinapatungkol sa mga taong hindi paligtas. Basahin niyo yung verse 1. Ephesians 2 verse 1. Nung kayo'y namumuhay pa sa kasalanan. So ang mga taong yan na sinasabihan ay hindi paligtas. Sa James 2.14, 17, and 20, pag bumalik kayo ulit doon sa James 2 verse 1, unang-una nyo kagad maririnig doon at mababasa, My brethren. So ibig sabihin, mga kapatid ko mga mananampalataya ng palataya ang mga ito. So, ibig sabihin, yung, yung faith without work is dead ay applicable sa mga taong may, mana, may pananampalataya na. Ito'y challenge sa mga Christian na mamuhay ka bilang isang Kristiyano. Maliwanag po? Amen? So, mga patid, hindi ko na po maitutuloy. No po, basta ang mahalaga, naunawaan natin sa umagang ito, nag-take down notes kayo. Pag uwi natin sa ating mga bahay, in order for you to synergize, in order for you to experience the synergy in the Spirit, first, kailangan masave ka. Hindi ka pwede maka maka -synergize, o maka, maging kaisa sa banal na spirito kung hindi ka pa ligtas. At mapapatunayan mo lamang na ikaw ay ligtas, totoong ligtas sa iyong mga gawa. Sa panong paraan? May pagmamahal ka ba sa mga kaluluwa na naliligaw? May pagmamahal ka ba sa alam mong mga taong hindi pa safe? Pag kaya mo silang kausapin at kaya mo silang talikuran nang wala kang remorse sa iyong puso, you have to question your salvation. Dahil hindi po yan ang totoong puso ng taong ligtas. Ang puso ng taong ligtas, hindi siya mapapakali na maghayag ng salita. Amen po? Sige po. Sige tayo yumuko at magpasalamat sa Panginoon. Father God, maraming salamat po sa oras na ito. Lord, the synergy in spirit. Salamat, natutunan po namin na hindi kami makakaugnay, hindi kami makakapag-commune sa iyo hanggat kami hindi pa talagang ligtas. At Lord, sa aming natutunan, gamitin mo po ito upang ibahagi namin sa aming mga kaibigan, kamag-anak, mga mahal sa buhay. Gamitin mo kami, Panginoon, sa iyong ubasan. Gamitin mo kami, Panginoon, na mas marami pang mga tao ang makakilala tumanggap sa iyo, maligtas sa, ampoy, sa apoy ng impyerno. Lord, sa umagang ito, salamat sa iyong salita sa ilaman po, Panginoon, ang mataas na kapurihan in the mighty name of Jesus Christ. Amen and amen and amen. Salamat po. hosanna Praise the Lord! Isa na namang napakagandang mensahe ang ating nakuha ngayong umagang ito. Truly God in our midst and synergy in our spirit. Kailangan talaga na maging malakas tayo sa spirito. Mahalaga ang banal na espiritu sa ating buhay dahil ang banal na espiritu ay ang ating best teacher, ang ating gabay sa ating pamumuhay. Kaya mga kapatid, isa na namang napakagandang mensahe sa buong linggo na ito. Ang dalangin ko ay ito ay ating malakaran. Dahil ang salita ng Diyos pag ito ay ating nalakaran, ito ay magmamanifest hindi lang sa iyo kung hindi maging nasa tabi mo, maging kapitbahay mo, maging nasa kapwa mo. Kaya napakabuti ng Panginoon sa masasabi natin that He is in the midst of all. God in our midst. God is in the midst of all your the areas of your life. Ano man ang kalagayan mo sa iyong buhay, ang Diyos ang nasa kalagitnaan. Kung ikaw man ay nangangailangan ng kagalingan, ang Diyos ang magpapagaling sa iyo. Kung ikaw ay nangangailangan ng karunungan, dumulog ka lang sa Diyos. Lord, ako'y dumadalangin sa mga oras na ito, O Diyos. Sa lahat ng mga nakasama namin sa live, Panginoon, narinig nila ang mensahe mo, narinig nila ang mga salita mo, Lord, sa umagang ito. Ako'y dumadalangin, O Diyos, na ito, Panginoon, ay maisa buhay nila, magmanifest sa buhay nila. Let there be forgiveness sa lahat ng mga nangangailangan ng forgiveness. Let there be healing upon healing, O God, sa lahat ng mga nasa banig ng karamdaman, Panginoon. Lord, sa mga pamilya namin na hindi ka pa nakilala, let there be salvation upon them, O God. Lord, salamat, salamat, Panginoon. Yung hindi namin kayang abutin, Ikaw, O Diyos, ang kayang umabot nito. Kami ay dudulog sa'yo, kami ay mananalangin. Isa-isahin naming pananalangin Langin ang mga kapatid, mga mahal namin sa buhay na hindi pa nakakilala sayo, iyo. Naniniwala kami, O oh Diyos, isang araw makakasama namin sila maglilingkod sa iyo, makakilala sa iyo, Panginoon. Lord, I pray for restoration sa lahat ng mga broken. Lord, buuhin mo ang mga pamilya na wasak, O oh God. Buuhin mo, Panginoon. You are in the midst of all in the name of Jesus. Hallelujah. Lord, salamat. Salamat, salamat, Panginoon, sa mga nakasama namin sa live, O God. At Lord, maging sa mga manunood ng replay, Panginoon, kami dumadalangin na ang mensaheng ito ay aabot hanggang sa kaibuturan ng kanilang puso, O Diyos. Ito ay maisa buhay namin, Panginoon, pagkat ang salita mo, O Lord, is, is a double-edged sword, O God. Ito'y nakakatalas hanggang sa kaibuturan ng aming puso. At nalal nalalaman kung ano man ang iniisip ng aming mga puso. Kaya Panginoon, pagpalain mo ang bawat isa. Pagpalain mo ang lahat ng mga nasa live. Pagpalain mo ang aming Pastor Walter. Pagpalain mo rin, O oh Diyos, ang aming mga senior pastors, Pastor Dong, Pastor May, at Lord, maging Lord sa kanilang paglalakbay, pabalik. Salamat, Panginoon, sa traveling mercy. Lord, salamat. We are excited for new things because we believe, O oh God, We believe that you are in our midst. Hindi kami natatakot dahil kasama ka namin. Kaya mga kapatid, sa Diyos na gumawa ng langit at lupa, sa Diyos na kayang gawin ang higit pa sa inaasahan mo, sa kanya ang papuri at pasasalamat. In Jesus name. Amen.